Hi, ma'am. Kahit baka po. Inutusan sa Ilongga. Magbaback up ako, Ma'am Tilay. Nakamute pala to si Ma'am Tilay. Hi, Ma'am Tilay. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. Ma'am Tilay, nagbaback up ako dito eh. Inutusan pa si Ilongga. Sabihin mo naman dyan sa inyong kabayo, wag mo nang mag-utos. Kita ng first live stream nga, nag-uutos pa. Nagbumong na nga. Sabi pa niya. Nandito nga isang baby din nasa sa likod ko. Bumaback up din to eh. 3 kami dito. Sino tawagin? Ang isa ang pumasok. Kayang-kaya yan. Kaantay muna tayo natin mga kasamahan. Sa mga kasamahan natin dyan sa baba, mag-attendance na kayo mga guys. Ha? Nandyan? Sino si Mama? Mama po siya? In fairness, marami na dito sa ating attendance. Attendance lang sa mga bagong pasok mga guys. Attendance lang kayo. Marami ng tao dito. Ayan, i-shoutout nyo na sila sa baba. 3 bibe pa shoutout ng ating mga kasamahan dyan sa baba. Sana nakita namin yung mukha, oh. Hello, good evening. Dito po ang 3 bibi. I-shoutout ko lang po lahat ng mga nandito. Okay, alright. Okay, may love shoutout po ako dito. Mag-umpisa ako dito sa pinakauna. May love shoutout ako kay Ma'am Emeline Anyosa. May love shoutout Ma'am Angeline Sivkyok. Paano basahin? Ma'am Barba OFW Vlog. May love shoutout sa'yo. Sir Jennifer. Ayan, this is Sir Jennifer. May love shoutout sa'yo. Sir Dong, thank you so much sa iyong polypod. Thank you, Sir Dong. May love shoutout sa Sir Dong. Sir Kaligi, may love shoutout sa iyo. The Gulyangers, may love shoutout sa iyo. Shoutout mo din yung sarili mo. Shoutout ko din yun si Ferlin Love. May love shoutout. Shoutout ko din yun si Kustinerang Y. Hinungdan. Ma'am Elsa, may love shoutout. Rodi Mundelo, may love shoutout sa iyo. Ma'am Maris, may love shoutout kay Ma'am Katniss. Ma'am, joke lang, Sir Jun Lasso, may love shoutout sa iyo. Lynn Galagar, sino pang hindi na dyan, mag-ingay. Burbag OFW Vlog, tapos na yan. Sino pa? Kuya Amay TV, may love shoutout sa iyo. Sir The Hungry Pinoy, may love shoutout. Odessa Dumanais, Maria and Berting Vlog, may love shoutout sa inyo. Let's Wonder ni Canor. Ma'am Beth, may love shoutout sa iyo, Ma'am Beth. Joven TV, Ma'am Gelma, may love shoutout sa inyo. Ayan, ang ating pinaka
um, Yung host. yung ano natin, yung Onggoy, Sir Alba. Joke lang! May love shoutout sa'yo, Sir Alba. Hindi mo nga sinat out sa Magtilay. Yung Um, host natin na maganda. Ay Sir Roddy Mondelo, Oragon, and also, hindi ko na kayang isa-isahin, ang dami pala. Ayan, shout out ako sa akin, sa ano natin, yung kasama natin dito sa taas, si Ma'am Tilay. And then, shout out ko din ng ating founder, si Sir Dom Pulis, Ma'am Ivy. Thank you. Ang moderator. Sa lahat ng moderator dito, sa admin, sa lahat ng admin. Thank you so much. Ano pa ba? Sino pa? I-record mo na kasi dito. Grab shout out kay Ramel Aplicador. Ayan. Andito na ang ating main host. Charot. Yung leader ng tatlong baby. Balik ko na po kay tatlo. Isa leader ng tatlong baby. Hello, Ma'am Tilay. Good evening. Good evening sa lahat. Ayan, hindi ko makita. Mag-shoutout ako. Nag-shoutout na si Perlin sa inyong lahat. So, time na din para ako naman ang mag-shoutout. Wait lang, guys. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, guys. Mag-shoutout ako dito mula sa taas. Puro shoutout na lang tayo. Ayan, hello Genmix Vlogs. Yung iba hindi ko na nakikita. Anbang. Ma'am Anbang, shoutout. Kay Ma'am Shi Mamita, shoutout. Richard Don at Money, shoutout. Albert's Life, shoutout. Ma'am Liz Style, shoutout. Ma'am Liz Piris, shoutout. Kay Let's Wonder Nicanor, Ma'am Jonah, Ma'am Anvang, Anso FW Vlog, shoutout. Ma'am Maria and Berting, shoutout. Ayan. Ang dami. The Hungry Pinoy Farmer, shoutout. Oragon Katusok, shoutout. Rudy Mondelo. Mom's Journey to a Helpful Life, shoutout. Efrel Maris Channel, shoutout. Ay, si Sir Abay pala ito. Sana Arl. Kusinirang Wayne Hungdan. Ma'am Elsa, shoutout. Ma'am Helma AG, shoutout. Jovin TV. Ride Safe Brother, shoutout. Pieces Ribuka, shoutout. Ayan, ulit na. Ma'am Katnick, shoutout. Jun Lasso, shoutout. Ma'am Lynn Galagar, shoutout po. Ma'am Emelen Anyas, ayan, shoutout. Ma'am Maris TV, shoutout. Sir Dong, shoutout. Angelina Siv, hindi ko mabasa yung pangalan. Sir Kaalig, Dagol Younger, shoutout. Sir Jimmy Berba, FW, ayan. Sino pa ba? Ma'am Ganggay, shout out. Ramil Aplicador. Deji Arana, shout out. Ramil Aplicador, ayan. Na-shout out na. Ayan, na-shout out ko na yata lahat. Langki, Ma'am Ivy, shout out. Ayan, Ma'am Beth, shout out. Hindi pala ako nakikita. Hi guys, Ma'am Tilay. Ayan. May PM ako sa'yo, Ma'am Ilongga. Okay pa. Saglit. Ayan. Ayan guys, mag-attendance na po ang lahat. At babasahin ko yung kodigo ko. Ayan, flow ng live stream natin. Ito, wait lang. Ayan, mag-attendance po ang lahat guys. Pagkatapos natin mag-attendance, ayan, pwede nyo na rin pong i-share sa mga Facebook natin para may chance kayo mamayang manalo ng pa-prizes natin para sa mga sharer. Ayan.
Tapos, organize po ang ating live stream. Si host lang o ang moderator lang po ang maglapag ng ating channel. Ayan, wait lang. Saglit, hindi ko masyadong maano. Relax ka lang, Ma'am Ilongga. Kami lang Ayan. po. Relax lang, Ma'am. Inhale. Exhale. Kinakabahan. Pinagpapawisan ako. Okay, tabang. Ayan, kung tapos nang mag-attendance ang lahat, guys, type makinig lang po. Guys, type makinig lang po, guys. Type makinig na para basahin ko na ang flow ng ating live Thank you, Sir stream. Ayan. Dong. Sa iyong tattoo. Ay, para magpapahaya super chat ngayon na. Nakadalawang super sticker na, oh. Parang feeling ko haya super chat na ito. Ayan guys, type makinig na po kayo guys at babasahin ko na po yung flow ng ating live stream. Saglit lang na. Pumasok yung amo ko, saglit. Ayan, basahin ko na po yung flow. Ayan. Makikipagdikitan ka ba? Ayan, free lang po. Free subscribers with comments and view and likes. Ayan, libre lang po tayo pero kung wala kang time, pwede ka po magpalipad. Okay, Ma'am Tilay, wait lang. Back up nga. Ano? Back up muna ako kay Farlin, katawag ako ni Amo. Sige, okay lang yan, Ma'am Ilongga. Okay lang yan. Ayan mga guys. Attendance na kayo mga guys habang si Ma'am Ilongga ay nag-i-inhale, exhale pa. Mukhang kabado si Ma'am Ilongga kasi first time. Sana all loyal, DJ. Loyal pag nakaharap. Oh, di ba? Parang hindi pa naliligo mula kanina. Parang umihilang. Tapos, ready na ulit. Ayan, itutuloy ng ating BB ang ating flow ng live stream. Sige lang po. Ayan. Ako po muna ang magpapatuloy sa ating flow ng ating live ngayon sa ating lapagan. Ang ano po sa mag-participate po, free lang po tayo, walang bayad. Libre lang po tayo, basta may time lang po ang magpa-participate. Nakikita mo gaya ng dollar sign dyan. Ay, saan ba ako? Wait lang, joke lang. Ayan, nalito pa din ako. Ayan, dito tayo sa pakikipagdikitan. Free lang po tayo. Pag lang po, ito lang po, pag ang natin dito sa tinatawag natin itong free kung ikaw po ay magpa-participate. Tapos tapusin mo po ang ating live hanggang sa mag-log out. And then dito na basta matapos mo po ang live, malalapag po yung yung channel po. Tapos dito tayo sa ayan. Asa na ba ako na naman ito? Gulo-gulo. Ayan. Ayan, dito po tayo. Libre lang po tayo, pero kung wala po kayong time, pwede po tayong magpalipad. Nakita nyo po yung dollar sign ko dyan sa baba, ni Ma'am Ilongga sa
baba sa side, may dollar sign po dyan. Pwede po kayong magpalipad. Minimum po tayo sa 125 palipad, may libre, malalapag na po yung ano nyo, yung channel nyo po. Makikita po dyan sa screen yung ano. Tapos kung ano naman po, pwede din po tayo magpalipad sa GCash. May GCash po si Ma'am Ilongga. Later, ipaano po yan ni Ma'am Ilongga. Ibaba niya po yung number niya sa GCash. Pero, 100% po tayong libre dito. Basta mag-ano lang kayo, mag-participate lang po kayo. Ano lang po tayo dito, kung hindi po nakikita yung ano dito, yung comment niyo po, hindi po kayo malalapag. No participation, no promotion. Ganun lang po. Huwag kayong mag-ano na ano guys, kasi may mga moderator tayo. Chine-check yan nila bawat link. Tapos pag na-shoutout kayo, wag din kayong magalit kasi gusto lang din nila na mai-promote kayo. Nakita nila na i-skip yung mga may na-skip kayo. Ayan. Tapos meron din tayong ano, yung tawag nito spam comment. Yun ang mga spam comment, wag iwasan po natin yung mga spam comment like keep it up, wow. Kung may mga ano man, kung mag-wow man kayo, dagdagan nyo na lang po. Like, wow, ang ganda na, halimbawa, yung video na, yung link na binaba dyan ay nagluluto. Tapos, wow, ang galing mo naman po magluto. Pwede po turuan nyo ako, ganun po. Tapos, pag may harang po yung ano na, ang link na ibinaba, Saan ka na? Ayan, I'm back. Ako magpapatuloy. Ayan, sana si Berlin. Pero 100% libre po tayo dito kung tambay ka at madami kang time o mag-participate ka. Ayan. So, inviter ka ba? Ayan. O meron ka diyang team, 2 members, libre lapag ka po. At sa mga gusto naman pong maging inviter, ayan, PM lang po si Ma'am Tilay. FB niya po is Tilay MGOPU Clark and Family. Ayan. At may orientation din po tayo every Saturday. Ayan. At sa gusto naman pong mag-VIP, ayan, may VIP tayo. Ito na yun ang mga walang oras na sa pag-participate or busy sa trabaho at gusto na lang mag-avail para naman mapopromote pa rin ang kanilang videos. Ayan, may monetization, 1K subs, watch hours, views. Wala, hindi talaga kaya mapasok yung mga amo. Ayan, ito. Monetization, meron tayong 1K subs, 4,000 watch hours, views in just 3 to 10 days. Makukuha nyo na po agad. Matutulog ka na lang, pagising mo, monetize ka na, 100% legit po yan, guys. So, PM lang, FBIV, Fabila Clotario o Dong Colis.
Ayun, ayan. Maraming salamat sa'yo, Ma'am Ilongga. Nag-attendance na ba ang lahat? Nag-attendance na ba ang lahat? Klaseng si Ma'am Ilongga ay tinawag ng kanyang mga kabayo. Bulaga. Welcome po sa mga pumapasok nating bago dito sa live. Ayan, nakita ko, Chen Pilar. Mega love shoutout sa'yo, Chen Paler. Paler pala. Sorry, Paler. Chen Paler, mega love shoutout sa'yo. Invited by Katnick. Welcome po sa ating Team Tio. Sa mga bago natin mga guys, ay makinig lamang po kayo. Mag-i-start na tayo. Magro-roll call na ako. Magro-roll call na po tayo. Aha, Ma'am Luma Tibay. Ayan. Siyempre, pwedeng sumali. Attendance lang sa mga bagong pasok ha. Para sa mga bago natin guys, ulitin ko lang ang mechanics ng ating live. Mechanics na lang ng ating live mga guys. Napakadali lang. Ilalagay ko dito sa ating banner. Nasaan ang ating mga banner na yan? Yung ating mechanics. Para pag nawala kayo sa mechanics natin mga guys, basahin mo lamang are at makakasunod ka sa ating live stream. Aring tumatakbo din sa harapan, yan ang ating mechanics. Ayun. Organize ang ating live stream mga guys. Si host lang po ang pwede mag-promote ng inyong channel. Kung hindi pa kayo nagkaka-attendance, may nakapin po dyan sa taas. I-click mo lang yon at mag-attendance ka. Kung hindi ka naman po makapag-attendance, mag-comment ka lang at mag-participate. Kami na po ang bahala sa inyong attendance. Ayan. Sa mga bago natin, bibilisan ko lang ang ating mechanics. Ayan. Gusto ko makita mag-type kayo ng mechanics dyan sa baba. Ulitin ko lang ng isang mabilisan ng ating mechanics. Mechanics tayo mga guys. Chen Paler, type mechanics. Type mechanics, Chen Paler. Maming Police, type mechanics. Alam ko, bago ka rin sa ating live stream, Maming Police. Sa mga bago natin, type mechanics muna tayo mga guys. Isang mabilisang pasada lang to para tayo makapag-start na ng ating live stream. Ayan, mechanics lang tayo, mechanics. Okay lang yan, Ma'am Ilongga. Susunod mong live kahit nakapikit ka. Ayan, sa ulado mo na yung ating flow. Ayan, sa mga hindi nakakaalam mga guys, ito ang first live stream ni Ma'am Ilongga. Maraming salamat sa lahat na nag-participate for tonight at nag-suporta po kay Ma'am Ilongga. Pwede niyo pong i-check, i-click ang $ dyan ni Ma'am Ilongga gaya ng ginawa ni Sir Abay. Thank you Sir Abay sa iyong pa-member. At syempre para kay Ma'am Emeline Anyosa. Maraming salamat Ma'am Emeline Anyosa sa iyong pa $20,000 Hong Kong. Pwede niyo pong gawin. Ano daw? I-click nyo lang yung $ ni Ma'am Ilongga mga guys. Ganyan po ang mangyayari. Minimum 125 lang tayo or kung wala naman po kayong pan $, i-Gcash nyo na lang yan mga guys. Sabihin mo lang dyan sa baba, Gcash ni host at ibababa po ni host ang kanyang Gcash. Or mas madali, $ na lang mga guys dyan sa baba. Ang mechanics natin, napakadali lang. Nag-attendance kayo kanina, may nilagay kayong link doon. Ayan, kailangan nyo pong simulan? Ano yung simulan? Kailangan nyo pong simulan at tapusin ang ating live. So, meron tayong mga kasamahan na ilalapag sa gitna at sa dulo. Hindi po kayo nalapag ka po sa unahan or sa gitna, aalis ka na. Kawawa naman po yung nasa dulo kung hindi mo tatapusin ang ating live. Fair po ang ating live stream. Ayan, wala tayong lamangan dito. Magtutulungan lang po tayo para tayo ay sabay-sabay umangat. So, wala pong aalis sa live stream habang hindi pa tayo tapos. Kapag natapos po ang ating live, meron po diyang palaro si host. Kaya mag-abang po kayo ng palaro mamaya. So, maglalapag po dyan ng link si Ilongga OFW. Makikita nyo mamaya dyan, magbababa siya ng pangalan ng channel. Tapos link, yung HTTPS na kulay blue. Kung naka-cellphone ka mga guys, i-click mo lang yung link na ibababa ni Ilongga, mawawala ka dito sa live. Pag nawala ka sa live, mapupunta ka dun sa link na kinilik mo. Manood ka ng 1 minute doon. Kung ang napindot mo ay ang lumabas ay ads, kung feeling mo siya ay monetize, so tawag din Sir Joven.
Kung feeling mo siya i-monetize 1,000 subscribers up, wag mo pong i-skip ang kanyang ads, panoodin mo ang ads. Tatanungin mo ako paano ako magko-comment kung ads ang pinanonood ko. Basahin mo po ang title noon. Kung yun ay may title, ibig sabihin, iyon yung ginagawa niya dun sa video. Magbase ka na lang ng comment mo. J Bugs Vlog. Good afternoon po, Kuwait. Sino po ang ating inviter? J Bugs Vlog. Sino po ang ating inviter o ang ating team name? So, kapag nakapag-comment ka na mga guys, 5 words pataas lang po tayo. Kung tingin mo naman hindi pa siya monetize, 1,000 pababa ang kanyang subscribers, skip mo na siya at manood ka sa video ng 1 minute. Tandaan nyo mga guys, kailangan nyo manood ng 1 minute. Mag-comment na po kayo ng 5 words pataas na related sa video. Kung anong nakikita nyo sa video, yun na lang din ang sabihin mo para hindi tayo paligoy-ligoy. Nagagalang shoutout sa ating 37 top chat. Ayan, no spam comments tayo gaya ng wow, nice, keep it up, God bless, keep on vlogging, nice intro. Caps lock, bawal tayong mag-cap lock. Mag-cap lock? Ano yung cap lock? Verba OFW Vlog! Thank you sa iyo, Verba OFW Vlog. Maraming salamat po sa iyo. Attend AEDDFDHIJKLMNNOT. Ayan, bawal tayong mag-caps lock mga guys kasi para namang gigil na gigil ka. Parang ikaw ay dildilang sa comment mo. Bawal tayong mag-emoji at bawal tayong mag-numbers. Kasi guys, nai-spam yan. Literal, pag sinabing spam comments, kakainin po ni YouTube ang inyong comment at hindi na po yan makikita ni moderator. Once na hindi na po nakita ni moderator ang inyong comment, hindi po namin kayo ipo-promote. Kasi kaming mga moderator mga guys, sa comment po kami nagbabase. Parang multo lang yan mga guys. To see is to believe. Hindi kami maniniwala na nagpa-participate ka kung hindi namin nakikita ang comment mo. Kahit hindi kayo maghumirantado diyan sa live chat, ipag-iitan mo, makipag-deal ka sa amin din, makipag-iitan. Kaya ikaw ay nagpa-participate, hindi kami maniniwala kasi hindi namin nakikita ang iyong comment. So, kailangan natin mag-comment para po tayo ay malapag. After mong makapag-comment, i-thumbs up or i-like. Ang ating term na ginagamit ay thumbs up, meaning ay i-like mo siya. Dumikit ka o mag-subscribe at syempre mag-bell all ka na din para lagi kang updated sa channel na pinuntahan mo. Honest dikit tayo dito mga guys. Wag po nating ipagdamot ang isang subscribe. Para saan at narito tayo sa community natin kung lalamangan lang natin ang mga kasamahan natin. Tulungan po natin ang isa't isa kaya nga nandito tayo sa ating community. Magtutulungan tayo dito mga guys. Magtutulungan po tayo. Ayan, pasok lang sa mga bago natin mga guys at mag-attendance po. After pong magawa lahat ng pinagsasabi ko, bumalik ka dito sa live ni Ma'am Ilongga. Kung nawala ka, kasi minsan kapag bago ka, nawawala ka. Kung saan-saan ka na nasusuot. The Hunters, magandang shoutout sa'yo, The Hunters. Mom's Journey, hello. Ayan, i-type mo lang ulit Ilongga OFW ulit. Tapos mababalik ka dito sa ating live. Ayan, i-type mo po yung channel na napuntahan mo. Halimbawa, ang pinabang channel dyan ay si Bet Squadra. I-type mo lang dyan kahit 3 letters lang para hindi ka mahirapan. I-type mo Bet. Bet New. Ibig sabihin, nag-subscribe ka kay Bet, bagong subscriber ka ni Bet. Kung kahapon naman sumali ka na kahapon, nakapag-subscribe ka na doon, i-type mo lang dyan Bet Old. Tandaan natin mga guys, iba ang participation nyo kahapon, kanina. Iba yon mga guys. Kung yung channel na yon ay 500 na ang comment mo, gawin mo ng 501. So, kada live stream, ibang participation tayo. Kada live stream, ibang comment po tayo. So, kailangan nating mag-comment pa rin kahit may comment ka na last year. Ganun lang kasimple mga guys. 2 to 3 links po na hindi ka nakikita ng ating mga host, ng ating mga moderator, i-shoutout ka po dyan sa baba. Ibig sabihin, hindi ka po nakikita, magpalit ka ng ninja mo or mag-clear history ka mga guys para makita natin. Yan yung kagandahan na meron tayong maraming ninja. Kasi kapag na-shoutout po kayo dyan, makakapagpalit kayo ng ninja. Wala nang pakikipagtalo. Pag sinabi po ni host na type present, halimbawa si Ganggay, type present Ganggay, or Ganggay nandito pa ba?
Ibig sabihin nun, hindi na po nakikita ang comment mo. Magpalit ka na ng ninja, walang tanong-tanong. Ganun lang guys, para smooth ang ating lapagan. I-remind ko lang ulit kayo na organize ang ating live. No comment, no participation, no promotion po tayo. Okay na ba tayo mga guys? Ayan. Ma'am Ilongga. Okay ka na, Ma'am Ilongga? Ayan. Habang wala si Ma'am Ilongga, tinaayos ang kanyang mga kasamahan doon. Tayo ay mag-attendance na. Kukunin ko yung mga nag-attendance natin dito mga guys. Hi, Sir Junsky. Ayan. Kasama ko dito si Sir Junsky sa ating attendance. Parang extension lang po ng live mo, Sir Junsky. Mga bago natin mga guys, huwag kayong mahihiyang makipagkwentuhan dyan sa baba at huwag kayong mahihiyang mag-type. Ayan. Yun lang yung anong tawag din yun ang basta iyon. Mag-type kayo dyan at huwag kayong mahihiya. Grabe! Ang dami natin. Ang dami natin for tonight's video. Patay tayo dito. Ang dami. Guys, okay lang sa inyo mapuyat? Ang dami nyo. Grabe yung support kay Ma'am Ilongga. Ang dami natin for tonight. Maraming salamat sa inyo. Super supportive talaga itong ating community sa first live stream ni Ma'am Ilongga. Ay, present lang mga guys pag tinawag kayo yung channel. J-Bugs Vlog. Hi, Miss Ann. Ay, bakit tawa yun? Ito pala. J-Bugs! Sino ang ating inviter, J-Bugs? Mag-share muna ako ng aking screen mga guys. Type present pag tinawag ko ang iyong YouTube channel. Ibig sabihin ikaw ay nag-attendance kung ikaw ay tinawag ko. Kung hindi kita tinawag, malamang sa alamang, hindi ka po nag-attendance. Ayun, humabol si Sir Darky. Nakita ko. Type present ako mga guys. Type present. Open natin mga kasamaan. Hello sa'yo sa Ramel. Siya si Joan Baguio. Nagpalit siya ng Nagpalit siya ng YouTube channel. Guys, main channel tayo ha. Main channel po tayo. Main channel tayo sa mga bago natin ha. Wag muna tayo. Chen Paler, yes. Visible ka po. Cher Paler. Cher Paler, visible ka po. Type present ako mga guys. Type present po ako. 143, I love you katrabaho. Abay Efren, type present. Abay Efren. Ayan, type present ako. Sir Dardy, mega love shoutout sa Sir Dardy. Invite po ako. Yeah. Welcome, Burba OFW Vlog. Ayan, stay ka lang po dyan. Change name. Okay. Unbanks, type present. Ate Che, Bernard Manuel, Bet Squadra, Charmaine, Chen Pilar, Dardy, DJ Aranas, Emily Nanyosa, excellent. Ferlin, Gangay, type present. Jensig, Juris, Jun Lasso, Kadagat, Junski Official. Jimmy Per, Kuya Guard, Langkit, type present. Luris, Love Me Ferlin, Mares, Marlene, type present. Miss Ann in Taiwan, Maming Police, Pieces, Ramel, Ride Safe, Rudy, The Gulyangers, The Pride, and Zack Diaries. Kung sasali ka at hindi kita natawag, bibigyan kita ng 1 minuto para i-confirm kung nandito ka sa ating attendance.
1 minute tayo mga guys, 1 minute po. Hinday Elsa. Hinday Elsa. Nandito po, Elsa. Nandito. Sumasakit yung mata ko sa liwanag. Patayin na natin guys, ang sakit ng mata ko. Nananakit ang aking mata. Ayan, kayo na lang ang mag-adjust kung madilim yung camera ko mga guys. Ako po wala. Oh, Angelina. Oh, Angelina. Angelina Sevak. Angelina Sevlak. Nandito na naman, Angelina. J-Vlogs, nandito na. J-Bugs pala. J-Bugs, nandun eh. Ayan, Ma'am Angelina, sino pang ating inviter? Ma'am Angelina. Okay na tayo mga guys? Okay na tayo? Katnik? Okay, nandito ka na Katnik. Hindi ka nag-attendance? Katnik? Kala. Okay na tayo mga guys. Okay na. Natawag po ba ako? Joben. Anong nangyari? Bakit ang dami natin? Ang daming wala. Ako sa sumutang attendance. Dino ka na, dino naman. Okay na tayo mga guys. Okay na? Putol. Ay, ano na lang ang mag-adjust? Ako pa. Nadinin na nga ako sa taas. Ako pa mag-a-adjust. Adjust kayo mga guys. Pag dugtong-dugtongin niyo ang boses ko. Login to tayo mga guys. Si Ma'am IB. Ayan. Welcome po sa ating community, Ma'am Angelina. Welcome po, Ma'am Angelina. Okay, login tayo mga guys. Ibig sabihin sa login to main channel po ang Didikit Safe. Main channel tayo mga guys sa main channel. Type present tayo, type present. Georgie, type present. Georgie. Are you there, Sir Dardy? Type present ako, Sir Dardy. Wala pa. Hindi pa siya nagta-type present. Okay, 30 seconds tayo. 30 seconds. Seconds tayo para kay Sir Dardy. Login to. Alam niyo mga guys, kung ako sa inyo, magpalipad na kayong lahat. Kasi ang dami natin for tonight's video. Mapupuyat kayo mga guys. Magpalipad na lang kayo. Wala si Sir Dardy. Wala. Okay. Pag na-declare ko na to, ayan na. Nasaan, Ma'am Chen? Nasaan? May nakikita ka, Ma'am Chen, na hindi ko nakikita? Iba na yan, Ma'am Chen. Naku. Wala akong nakikita dito, Ma'am Chen, ha? Ikaw, may nakikita ka. Wala siya, mga guys. Okay? Next tayo, wala siya. Pag na-declare ko na ito, hindi na tumahabol ni Sir Dardy. Next po tayo. Yes, tapusin nyo ang live, mga guys.
Kasi sa dulo ng live natin, meron pong palaro diyan si Ma'am Ilongga. Kung hindi kaya mga guys, mag-ano na lang, likod na lang. Kaya Ma'am Juliangers. Nandito po Ma'am Juliangers. Ma'am Juliangers, tatapusin na Ma'am Juliangers. Alam ko, nawawala si Ma'am Juliangers. Magaling yan. Ma'am Juliangers tayo. Natin to, simulan na natin para tayo ay matapos. Wala pa pala. Log-in 1 si Ma'am. Ang tawag dito Ma'am Ilongga. Wait lang, kunin mo na natin ang link si Ma'am Ilongga. Para sa ating log-in 1. Live start naman. Wait lang. Naghang. Sa mga bago natin, ano ha? Tanong lang ng tanong mga guys, huwag mahihiyang magtanong. Walang bayad ang pagtatanong. Pag nagbaba po ako ng link dyan, babain nyo na mga guys para mabilis tayo. Ito na. Ayan, magbababa na ako ng lagituan mga guys. Good luck sa mga bago. Sana po kayo ay makatapos. Tatapusin ng live stream mga guys ha. Hindi pwedeng kapag kayo ay na-promote, disappear po kayo. Good luck everyone. Ibabalik ko na kayo kay Ma'am Ilongga. Back to you, tatlong bebe. Ayan. Thank you, Ma'am Telay. Shout out, Sir Junsky. Thank you. Ayan, guys. Paglit. Tapos na to. Ayan, guys. Babain natin yung mga link na ibababa ni Ilongga FW Kulits Vlogs. At sa login 1 at saka login 2 ay magbabasa po ako ng mga comments dyan. Ayan. At sa mga hindi po matatawag, ay dyan pala sa login 1 tsaka sa login 2 guys, main channel po muna tayo guys ha. Tapos magbabasa ako dyan ng mga comments. After nyan, may ibababang verify your ninjas. Ayan. Tapos, magpalit na po kayo ng mga ninja. At sa final list natin, doon ulit ako magbabasa ng mga comments. Ayan. Ayan guys, babain na po natin ang login 1. Medyo maingay lang ang aking background dito. Hello. Hi, Sir Junsky. Sino to si ano? Hello. Si Nothing Else Matter. Sir Dong? Hello po. Hello Sir po, Junsky? Sir Dong. Ha? Si Sir Junsky? Sir Junsky yan. Yung isa, Ma'am Tilay. Si Ma'am Guys, Joris. Okay Is sa kanya. ready Sir na po ba Junsky kayong din matulog yan. ng 1 a.m.? Naku po. Ang dami po natin ngayon. Parang 1 p.m. po yung live.
Kaya nga Oo, po, sabi nga thank you ewan so ko ba much. yung Ayan, very supportive. grabe yung support sa'yo ng mga kasamahan natin. Kaya nga po, thank you so much po talaga. Hello, Ma'am Joris. Akyat ka po, ma'am. Hindi ko in-expect na ang dami ngayong pupunta. Ibig sabihin yan, Ayan kakanta ka. guys, may log-in to na rin tayo. Ano, Sir Jinsky? Eh, ibig sabihin yan, kakanta ka hanggang sa matapos yung live mo. Hindi ako pwede kumanta, kayong amo ko, sabi niya dito. Sabi niya, lahat kayo dito nagsa-cellphone. Ala, Kasi may bisita pala siya, pumunta yung kapatid niya, hindi namin alam. Ngayon lang din nagsabi yung papunta na daw yung kapatid niya. marunong pala Po? magtagalog yung amo mo. Marunong pala magtagalog yung Tinranslate amo ko mo. lang, Sir Jinsky. Sabi kasi, lahat kayo nagsiselfon. Gitranslate lang. Yung nagpahula si Ma'am Pilay na may bago daw host daw na papasok, ano daw, Mm. makalaglag daw ng ano. Hindi naman pala. Makalaglag tibak, ganon. Oo, makalaglag daw ng ano. Ano bang nakalaglag, Ma'am Pilay? Tanungin mo si Ma'am Tilay. Ayun, Hi, Makalaglag Sir andito, Dong. Ayan. makalaglag tit. andito si, Makalaglag tit. andito si yung bago, si Chin Paler. Sino ba to si Chin Paler? Bagong invite Ayan, ni magbasa na ako Katrina. ng mga nandito sa Ayun, very good. login May 1. may attendance na ba si J-Bags? Uy. J-Bags, J-Bags, J-Bags. J-Bags. Wala. Wala. Si Bear, Magbasa na ako sa login 1. Sige. Ayan, yung mga nandito, si Miss Ann in Taiwan, Pasaway, Chin Paler or Palier, Paler, Maming Police Family TV, Abay Efren Vlogs, Juvin TV, Kuya Guard, Moto Vlogs, Ramel Aplicador, Loris C, Jun Lasso Kadagat, Beth Esquadra Channel, G Bugs Vlog, Dagulyangers Vlog, Anvangs, Gangayra Vlog, Maris TV, Sports Trending, The Pride of Abaya, Rudy Mondelo, Marlene Salviano, Inday Elsa, Emeline Anyosa, Pieces Ribucas, Excellent Tutorial, Jimmy Per Karumba. Ayan, hanggang dyan lang kay Sir Jimmy Per Karumba. Tingnan natin kung may humabol. Ayan, wala na. Ba't natatawa ka? Nag-a-action kasi dito si Ferlin. Nagpa-practice yan. Kakanta na daw kasi sila. Ayan guys, Ala. mag-verified ninja na po kayo guys. May Dito na ako sa intermission login agad? to. Oo. Basahin ko yung sa login to, sabi ni Ferlin. Wag na daw. Sir 143 katrabaho. Dapat min channel mo na sa login, sir. Naka-ano ka po, sir, oh. Naka-ninja.
May bisita ka, Ma'am Ilongga. Ayan, hello Sir Dong. Good evening. Nako, alam na, Si Sir Junski kasi ang ingay-ingay. alam na. May manggulo na. Kasalanan to ni Sir Junski. Kanina pa to sa Sir Dong. Bakit? Uy, grabe yung paghinga na yan, ah. Ayan, i-welcome natin ang ating team leader, Sir Dong Collis. Ayan, Ayusin good mo. evening. Ayusin mo yung, ano ba? Anong sasabihin ko? Basta, ayusin mo lang. Yung with feelings na, pag ini-welcome mo, kakanta ng mga 10 kanta. Sir Junski, ano ka ba? Kinakabahan na nga ako. Hindi ka nga kinabahan kanina. Ngayon ka pa kabahan. Uy, pinagpawisan. Nandyan pala silang tatlo. Ala, Pinagpawisan. nandyan pala. Oo, nandyan, oh. Di na, Mm. ipagtabi nga yung tatlong muka. Yung muka. Yung muka Tabi daw nyo tayong sa tatlo. screen. Hi! Grabe, tatlong bibi talaga. Uy, Sir, sinulo Ala. talaga. Para kayong magkakapatid. Magkakapatid naman talaga kami dito, eh. Lahat ng mga ano dito, ng mga kadama dito, magkakapatid na ang turingan. Uy, yung nakasulo pa rin. Sino nagsulo? Hindi kasi ako makaano nito kay umakyat lang ako dito sa hagdan. Kakanta na daw si ano si Perlin maya-maya. May hinihanda siyang ano anong tawag dito? Song number 4. Umayos ka dyan. Gusto ko mga Itong eldest. Sabi pa ni Sir Abay, gusto ko mga mukha nila parang sarap puro patay. Low battery. Please charge. Sir Dong, pasok Sir Dong. Kanta na kasi ni Sir. Ayaw ko. Ang lalaki ng mga mukha namin dito. Wala. Ayaw ni Sir Dong. Yan. Sulo mo yan. So kakanta na lang daw si Perlin kasi susulo kami dito. Kakanta ako guys. Tapos yung dalawang back up. Sasayaw kami. Sasayaw yan sila sa likod. Ayan. Sige, simulan na natin ang concert. Ayan. I-focus natin sa kanila ang ano kasi sila ang sasayaw, hindi ako. Hi, Sir Dong. Comment daw.
Sino naka-off po nun? Sige na, mag-ready ka na. Comment po. Naiinit eh. Pinagpawisan din silang Huwag ingay akong pinabahan sa host. Halika dito kay sasayaw daw tayo. Kakanta si Ferlin tapos sasayaw kami. Naniniwala na ako ng ano, Ma'am Ilongga. Madam, Po. naniniwala na Po, ako sir daw, ng sir ano, daw. yung mundo'y magiging ikaw. Mundo'y magiging ikaw. Totoo pala yun, no? Mundo'y magiging ikaw. Thank you, Sir Dar, sa palipad. Sige na. Sports trending, ano dito, 5:57 ng hapon. Dali na. Simulan na natin ang matapos. Kakanta na daw si si Ferlin. Akin na. Mag-ano kayo dyan. Magsayaw na kayo. Kakanta si Mr. Chick Boy. Hindi nagpakita si Sir Chick, Ma'am Grace. Tayo na, tayo na. Ay, joke lang. Sayang, ready pa naman na sana ang ano natin. Sir Dardy, thank you. Ayan, simulan na natin ang ating concert. Si Sir Chick hindi nagparamdam eh. Umiiwas yan si Sir Check. Hanggang sayaw talaga po. Nandiyo na, akit ka. Sayaw ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy ang masarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap. Amoyin ng bulaklak. Ang laki-laki, ang laki-laki, ang laki-laki. May amo na po ako. Ang laki-laki talaga ng bakla dito. Ay, guys, pasensya na talaga kayo guys kasi yung ano namin tinatry namin talaga yung best namin kaso may kasi nasa ano kami, nasa trabaho kami. Nakaw-nakaw lang ano namin kaya narinig nyo naman yung background ang ingay, di ba? Pero wag kayong mag-alala. Anuhin namin yung best namin na hindi kayo antukin. Ayan, sinara na. Tuloy na natin ang ating bakbakan. Ang pula-pula ng bulaklak. Ang laki-laki, ang pula-pula ng kulay ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang renas, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya.
Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Ang kapal-kapal, ang kapal-kapal, ang kapal-kapal ng bulaklak. Merong maliit, merong malaki, meron ding mabahong bulaklak, di yan naligo. Merong makapal, merong manipis, na uri ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Bulaklak, sa buhay ay kailangan nang magkakulay ang mundo. Bulaklak, sa buhay ay kailangan nang magkakulay ang mundo. Okay, ito na naman. Ay, final na pala. Ayan guys, mag-final listing muna tayo. Ihinto muna natin ating kahibangan. At si Ma'am Ilongga ay magbabasa ng final listing. Ayan, pinasa na naman sa akin. Sino yung final listing? Kanina pa pala nag-final listing guys. Guys, pasensya kayo guys. Talagang sinadya ko yun na patigilin na kayo. Papasok na ako. Ayan, dito tayo sa ating final listing guys. Makinig kayo ng mabuti guys. Ayan. Okay, dito na si Miss Ann, si Marlene Channel, Kambal ni Pride Tide, Mike SPG, Sport Trending, Lovely May, Joven TV, Ma'am Elsa, Ramel Aplicador, Pieces Ribucas, Kat Uman Vlog, Maris TV, Jimmy Lods, Pasaway, Rudy Mondelo, Gang TV, Kuya Amay, Odessa. Ay, joke lang. Hanggang doon lang pala. Ayan. Kunti lang ang nandito, guys. Sana yung iba, guys. Saan nagpunta? Ang dami nang nalapagit. Hanggang dito lang kay Rudy Mondelo. Pa, guys, Ang daming wala sa final kung listing, guys. nandito pa kayo sa live, ayan, yun lang ang nakita ko sa final listing. Tuloy lang tayo, guys. Ayan. Ayun, guys. Pagpatuloy natin ang ating lapagan. Nagtuloy-tuloy na nga eh. Hindi lang namin napansin kasi yun nga. Gusto nyo pa bang sasayaw ang tatlong bebe? Hindi ko kakanta tapos kami sasayaw. Bumukas bulaklak ko. Pasang si Ore. Basahin natin yung dito si Sir Dong. Bubuka ang bulaklak, papasok si Ungi. Ayan. Ungi, pumasok ka na. Okay, you want more. Okay, I will give you more. You want more and then I will give you more.
Okay. Sabi ni Ma'am Jonah, utso-utso daw. Tingnan natin kung kakayanin mag-utso-utso ang Williams ating Opo. Triplets po kami. Ito yung huling lumabas. Kasi ako lang yung mali. Ayan. Pautso-utsuhin natin ang tatlong bebe. Ayan, mag-ready na kayo, guys. Kaya sabi ni Ma'am Tilay, malaglag ang pante. Hindi naman kayo ang malaglagan ng pante, yung sumasayaw. Kasi 'di ba, malaki tapos liliit kasi sasayaw. Ayan. Lose trigger. Ano kaya to? Ano bang title? Bakit hindi lumabas? Utso-utso daw. Ito muna. Ano? May choice pa ba kami? Tinali ko na tong pantay ko para hindi na malaglag. Ay talagang malalaglag yung panty ni Ma'am Elsa ngayon. Tinali na lang ganito. Takong ni Carla daw. Ay, tahong ni Carla. Saan na ba si tahong ni Carla? Saglit lang ha. Guys, saglit lang guys. Tahong daw ni Carla. Ako? Ano, paano yan? Sa first video. First video. Ano yan? Ay, may kan... Karaoke. Search mo ang video key. Video key. Yan, sa dulo. Mga anak niya yan. Ay, ang operator, ang tagal. Antukin na tong mga audience. Yun naman pala. Kaya pala. Ayan. Mag-ready na kayo mga tatlong bebe. Ha? Doon ko na, baby. Napalit ako. Yung isda. Hindi ko kabalo mo kanta. Oh, natin sayawin yun. Hindi mo alam. Joke lang guys. Hindi ko pala alam yung kanta na yun. Ako naman. Dito na lang tayo sa ano ni Sir Dong. Pasensya ka po Sir Dong. Hindi ko pala paano kantahin yun. Utso-utso ka na lang. Iutso-utso na lang natin para maging ma-exercise naman ng tatlong bebe. Bakit di ko mahanap? Hindi niya na daw mahanap ang ano, tahong ni Carla. May pag magpabudot ka dyan. Ayan, si Otso. Pag Ano ba yung operator namin? di man marunong itong operator. Nako, bakit parang baguhan yata to? Palitan kaya ito? Habang inaayos po namin yung ano namin dito, yung pa-dance number, i-welcome po natin ang ating team leader ngayon.
i-welcome po natin ang ating team leader na si Sir Dong Kulis. Pasok, Sir Dong Kulis. Sus, gusto na namin sumayaw kayo. Uy, huwag niyo welcome, welcome. Pakitin niyo si Ma'am Jonalyn. Ma'am Jonalyn, akit ka, Ma'am Jonalyn. Sir Dong, nasan ka na, Sir Dong? Sir Dong, where na you? Dito na as. Wala pang palipad eh, mamilongga. Ay, naalala ko pala. Dapat pala ang magpalipad. Yung host. Saka aakyat ay magkanta pala si Sir Dong. Naku, paano ba yan, host? Magpalipad ka na sa sarili mo. Magpalipad ka daw muna, Ferlin. Magpalipad ka na. Palipad ko. Ayan Yes, guys, may may mga hinahanap. hinahanap. Oh, may mga hinahanap kay Susie, Pinay Ma'am in, Mauritos, Bugs, Vlog, Kuya Guard, John Lasso, sorry. John Lasso, Kadagat TV, Chen Palier, excellent tutorial, right safe, Unbanks. May invite daw si Unbanks, may invite. Sige. DJ Aranas nagpaalam na yun eh. Ayun. Yun na. Ayun guys. Okay. Back to you, Ate Che. Kayawa ko dahil. Back to you, Ate Che. Pasaway man to eh. Ma'am Ann Banks, baka hindi nagko-comment daw. Hindi ka dapat dalawa. Pasayawan na daw pwede. Oh, back to you, Ate Che. Ito si Ate Che. Bakit ako? Good evening, Kung Ma'am sinakita Ay, si Ma'am John Ay, Lasso. si- Si John Lasso ang sinakita ang imong singit. Sport trending. Bakit nakasulo pa din? Eh, gusto mo nila na sumayaw ka. Ayan guys, pasayawin na natin ang ating host. Si ano muna, si Sir Dong kakanta. Palipad ka nga daw bago ka kanta si Sir Dong. Hindi ako makapalipad, nandito o ginagamit. Ma'am Tilay. May chat ako sa attendance. Hindi ano mo si pasaway din. Dalawa. Wala na talaga si
Ma'am Anbang, ang nagbakas po kasi sa ano mo, ano lang, isa lang. Ay, kaya pala. Narinig niyo ba? Narinig niyo ba ako, guys? Hindi. Hindi ka namin narinig. Ano sinabi mo? Hindi daw. Isa lang ang nagbabakas sa'yo, Ma'am Anbang. Ayun, hindi talaga. Hindi talaga. Isa lang nagbabakas daw. Hindi namin narinig. Oh, sino pang hindi nalapag? Oo, kita, Ma'am Charmaine. Si ano, Ma'am Berba, palipad yun eh. Oo, Sir John Lasso, wala kang ano kasi, wala kang finalisting. Oh. Ma'am Ilongga, i-welcome mo daw tong ano, i-welcome mo daw si ano, si Ate Che. Magandang pag-welcome ha. Kasi, pag hindi pa naman maganda yung pag-welcome niyan, hindi niya gandahan yung kanta niya. Timing naman sa pag-welcome ang doorbell. Si ano, si Ma'am Perlin or si Ma'am Langke ang mag-welcome. Ate Chi. Tawag ako. Dito ka. Ayan guys. Guys, may i-welcome lang po tayong bisita. Yung bisitang ito ay ano ito, galing pa to sa ibang lugar. Nag-ano lang talaga, sinadya niya lang talaga itong ano ni Ma'am Ilongga. Kakarating niya lang kasi. Kaya ano natin, anuhin natin sa masigabong palakpakan. I-welcome ko na, hindi ko na papatagalin, si Ma'am Ate Che. Welcome and pasok, Ma'am Ate Che. Nakaka-pressure naman yung welcome. May pa-doorbell. Check. Check engine. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Di siya nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilinan ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Ito hindi inuming pambata, mga soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pantoma. Ayan na nga, tumataas na ang amat ko. Selaklang maghapon, magdamag. Di bali lang hindi kumain, basta't may toma nakahain. Ang sabi ng lasenggo sa amin, pare, tsumat ka muna. Kabilin-bilinan ng lola, wag nang uminom ng serbesa.
selaklak, maghapon, magdamag. Di ma-open ang link ni Mike. Uminom ng serbesa, ito'y hindi inuming pambata. Mga soft drinks ka na lang muna, pero ngayon ako'y matanda na. Wala pa hingilan pang toma. Oh, Diyos ko, nasuso ka na. Ako, selaklak, maghapon, magdamag. Ang ubo, mabilis lumala. Ayan, eh hindi pa sila tapos sumayaw silang tatlo mga guys. Tapos na kong kumanta. Hindi pa sila tapos sumayaw. Galing nila sumayaw eh. Right. Please welcome Sir Don Colis. Ba. Gusto ko yung tempo ng kanta na yun ah. Dugtungan natin yung kanta ni Ate Che, guys. After nito, dugtungan.
Alright, Sir Jonski. Ala, sila ata yung may tama. Pinanghingal. Patay na akong bakas. Gipanghingal. Sige. Ano bang kanta na ano ha? Yung sasaya din sila? Sige, ito. Sa bagong Nescafe Classic, pinagsama na, kaya ang bawat hibot. Hindi pa napagod sila. Wala bang talent free dyan? Ang galing sumayaw, galing kong gumalang, galing ko sumayaw, galing kong gumalang, galing ko sumayaw, bigong-bigong gumalang. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lunod ko ng tango. Sa dugli-bugirang ba tinuro ng tatay ko? Pinagsama-sama ko kaya ako ngayon bibong-bibong. Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibong. Alright! Ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Lagi akong niyayaya tuwing may piyesta, bentang-benta. Lahat lumuluwang mata pag ako'y nakikitang palapit na. It's a girl, it's a queen, no, it's only me. Remember, and remember, and remember me, Totoy Bibong. Oh, ang galing, galon sa nagbuka, puro na palaka. Di ka sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Di ko mapigil ang yumugyok ako sa buto. Lahat na inak sumasabay kay Totoy Bibong, kay Totoy Bibong. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing ko sumayaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Ay, ikot pa, ikot, ikot. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, ibaba, ibaba, ibaba. Galing ko sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw. Yan, papayat talaga ngayon dyan pag ano, pag palagi yung live ni Mama Mamilongga. Ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Alright, o diba? Pag gabi-gabi yung ano, live ni Ma'am Ilongga, nako, papayat talaga yung dalawa na yan.
Next naman si Ma'am Tilay. Parang natunawan kami ng 1 gramo. Nagano ako sa mga mag-send. Ayan. Grabe talagang entertainment nitong tatlo na to. Grabe talaga. Ano sabi? Pinagpawisan si Ma'am Perlin, oh. Pasok na, Ma'am Tilay. Tapos ipapaubayan na natin ang may nag-request dito na ipapaubayan natin. Ma'am Tilay, pasok. Bumubuka yung ano nila. Ano yung bumubuka? Bulaklak? Hindi. Bumubuka yung mga ilong nila. Bumubuka ang Pawis na daw buga ni Ma'am na gabi. Hindi ito mapawisan may aircon. Pawis na daw bugan. Pawis na bugan, Sir Jensky. Basa ng singit. Gusto mong pumunas. Ang singit, basa na. Si Ramel, Sadam, baka gusto mong malaki, punasan yung talente singit. nila kay Magulongga. Malaki, talente. Si Ramel, punasan mo daw yung singit ni Ma'am Langke. Punasan mo na yung singit, basa na. Nagpawisan ako eh. Ma'am Tilay, pasok Ma'am Tilay. Ma'am Tilay na yata yung sasayaw daw. Ba't ang hina nito, te? Hindi siya kakanta, kundi siya na yung sasayaw. Ayan na, ayan na. Ganda pa naman ang ngiti niya dyan, oh. Kanta tayo si Jun, itak-tak mo. Itak-tak mo. Ayan. Itak-tak, itak-tak. Hindi daw siya kakanta. Open cam na. Kantahan ng itak-tak Si mo. Ferlin ang kakanta. Tira ako kakanta. Tak-tak mo na yan. Ano lang yung bum tarat-tarat na lang. Bum tarat-tarat. Mamilongga. Bum tarat-tarat. Tararat. Gusto namin makita yung mag-bum-bum-bum-bum kayo. Tararat-tararat. Bum-bum-bum. Bum tarat-tarat. O, spaghetti pababa daw. Yung sabi ni Ma'am Tilay. Tignan natin sinong pababa sa spaghetti tapos madadapa. Matutumba. Ano? Spaghetti pa Nawala po. na sila. Alam mo si Junski. Ikaw na lang kaya sumayaw si Junski. Magsalad daw muna si Ferlin bago spaghetti. May request si Ma'am Ferlin. Gusto niya sumayaw din daw lahat ng host. Hala. Lahat ng umakyat. Una si Junski una. Maba na ako. Ano? O, payag ako nun pag may magpalipad sa baba. Payag ako, sasayaw ako. Ako pa. Ako din. Oo, kaming lahat basta may Sige, magpalipad. paliparan kita. Kulay orange. Dapat orange siya. Orange. Sasayaw kami lahat orange. Balulit lang ang meron dito. Balulit. Wala kaming orange. Orange. Dapat orange. Balulit lang Orange. balulit. Wala sa'yo pag walang orange.
Totoo guys, pag magpalipat kayo ng o-ring, ako mismo sasayaw ako. Tignan niyo tayo, ayun o. O, ayan, nasayaw ako. Basta o-ring na. Sabi ni Ma'am Basta Charmaine, o-ring. dapat tayo na down. Hindi, bayad muna. Sis, bayad muna. Parang Gcash. Ang budol mo ka, oy. I-transfer muna, transfer. Bayad muna, bayad. Bakit mo ito pangakit? Ang baga na ay. Walang o-ring. Wala namang o-ring nakita ko eh. Dapat kulay o-ring. Sasayawin ko yung Adonis type na ano, ito, sasayawin ko. Wait lang ah, ito yung sasayawin ko. Wait lang, asan ba yun? Ito, sasayawin ko to. Ito, sayawin ko to. Maganda yan, ma'am. Color blue dito, ma'am. Oh, yan. Sayawin ko yan. Dapat kulay orange ha, orange. Ano? Sinong papakol dyan ha? Ano? Wala? Hinahamon ko kayo. Palipad na kayo. Masayaw namin yan. Oh, yan. Ayan. May sample na, oh. Oh, nipilit. Wala kulay orange. Wala. Walang kulay orange. May pink dyan, may pink. Mink pala, mink. May kulay mink dyan. Ano na. Di ba wala. Ay, sis, wala. Hindi wala. Sa ating dalawa. Nagpawisan na kami, Sir Dom. Sir Jensky, pasok, Sir Jensky. Sayang ang pawis namin. Walang nagpapalipad. Sige, pasayawin natin ulit yan sila. Sige na. Ayan. Okay. Alright, let's go. Ipakita niyo na ang iyong usap. Itakot ang iyak at saya'y naghihintay. Huwag mong bibigilin, ang lahat ay sumabay. Balik na. Kumakawa, lumba, sama ang lahat maging ay at kata. Ano bang hinihintay? Tayo ano pala, iba yung uno ko. Itigil mo yung Sir Julia. Parang inaantok ng gabi. Ito na lang. Ituloy ang pagkimbot o ituloy. Hindi ko pala alam yun. Ayan na. Ang bango-bango ng bulaklak. Bakit naamoy, anong amoy? Bakit pa yung napipili dito? Ito na lang. Hindi ko alam. Hindi ako makasaya. Hindi ko alam yun eh. Sorry. Diyan ba na Sir Julia? Dami na mga ads eh.
Tama na. May mahina, no? May malakas. Okay, no? Basta. Ilan kami? Haba naman ako. Kumanta na ba siya? Hindi siya kumakot. Lang, lang. Hindi na ang butis niya. Bakit hina siya? Linurugan pag may babae dumaan, lalo na pag maganda ang katawan at saka nagkakalutong din na. Kaming lahat ay binata pa naman, wala kaming mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalyan. Mahilig kami sa magaganda, katawan ng aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit ko. Lala, lala. Ano yan ang galing? Hindi pala ito nababagi sa kanila. Ayaw pala. Wala na akong maisip, Sir Dong. Wala na akong maisip na kanta. Ikaw na lang, Sir Dong. Sir Jimsky, malakas kasi yung sounds mo kaysa sa buses mo. Ha? Ito to, touch by touch. Sabihin. Malakas yung... Kapula yun. Ano ba yung bagay sa kanilang kanta man, ha? Yung mapapaindak talaga sila. Ako, Sir Junsi, maglalasong na ako. Bababa na ako. Maglalasong ako, guys. Sige. Para sa kanilang tatlo, kailangan magwawala talaga sila dyan, ha? Shik, idol. Idol. Shik daw. Magwawala talaga sila dyan, ha? Magwawala. Sumayaw kayo, ha? Sumayaw kayo. Ay, ginutom! Ay, nagutom! Ay, nagutom! Naku po! Nagutom! Ang bilis nagutom! Ay, naku. Ay, nagutom silang tatlo. Wawa naman, nagutom. Wawa naman. Nagutom silang tatlo. Ate Che, back to you. Ikaw na lang, Ate Che. Baba na ako. Ako din, nagutom. Yung pinakita nila pagkain, nagutom din ako. Baba na lang ako, nagutom din pala. Bye-bye. Bye-bye, guys. Congrats mo, Milongga. Congrats. Bye-bye. Thank you, Sir Dong. Wait lang. Ayan. Sayaw na muna. Sayaw muna kayo, sayaw. Sayaw daw, sayaw. Sayaw daw, sayaw. Sayaw, let's go! Hey! Wala kay KCCC.
nawala na sila. Nawala na. Sige. Maglalasong na rin pala ako kasi wala na. Alas 12 na din dito. Thank you, Sir Dong. Hindi, ito pa. Sayawin nyo. Ay, Lasong ko na to kasi wala na. Tapos na. Alas 12 na. Hindi na ako makakanta. May tatlong ibig akong nakita, Ma'am Perlin, Ma'am Langki at Ma'am Langga. Ngunit ang may bangkak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. At sa ilog at ng sawi, guminding mga bibig. Ngunit ang may bangkak sa likod ay isa. Kumain na sila ng fried chicken. Kwak, kwak. Ay, di ko tatapusin. Dapat, uy, harap sa kamera. Tapos sayaw. Sayaw. Nagutom pala. Gutom ang mga bibi. Wala, hindi talaga yan papayat talaga. Kasi tingnan mo, wala namang pagkain dyan, ayan, nag-swimming yung baby. Ma'am Perlin, may itatanong ako sa'yo. ituloy mo na, Sir Jonski. Ma'am Perlin, may tanong lang ako sa'yo. Magkano bayad sa talent fee mo ngayon? Yun ang tanong ay hindi ko pa alam. Hindi pa namin kasi napagkasunduan kung magkano eh. Baka ngay ako pa'y magbayad nito. Oo, ikaw nga yung sponsor. Ako pa nga yata ang magbayad nito na ako. Oo, ginulong Ako na nga ang yun pinagpawisan, ako pang magbayad. Si Ate Che talaga, si Ate Che ata kakanta eh. Ano kakantahin mo, Ate Che? Sino pang hindi nalapag? Bakit ayaw mo nang kumanta? Alas 12 na dito. Lugi negosyo. Ay, oo nga pala, no? Nagutom pala si Ate Che, kaya ayaw na ata kumanta. Ikaw daw kakanta. Okay, guys. Oo, ikaw daw kakanta. Kung ayaw nyo nang kumanta, kami na lang ang manggugulo dito sa Si Ma'am Tilay kasi inaantok na siya. Napagod. Ayun. Sige. Ano ba tong mga Okay, kantahin ko paubaya dito? mo muna Maghanap nga ako natin. ditong para sa inyo. Mga pambata. Pambata. Kainin natin yan eh. Kainin natin yan. Itong isa. Yan lang isa. Enjoy free shipping with Shopee. Get your favorite items delivered for free. Akala ko karaoke. Hindi pala. Okay, ito na ito.
Evelyn. Sir Jonsky, ano ang plano mo? Kakanta ka ba o kakanta ka ba? Bakit tumahimik ka dyan? Nawala naman yata si Sir Jonsky. Sino pang hindi ay sorry, ang lakas pala. Sorry. Naka-ano pala, naka-echo, kainaman na. Sino pang hindi nalapag mga guys? O, 'di ba? Akala niyo, nananahimik ako dito, paspas 'to. Last na yan si Kuya Guard Moto. Sino pa pong hindi nalapag? Magta-thumbs up raid na po tayo. Thumbs up raid na tayo mga guys at magre-review tayo kung sino hindi pa nalapag. Babain na po natin si Kuya Guard. Last na po yan si Kuya Guard. Pwede nang magreklamo sa barangay yung hindi pa nalalapag. Ayan. Okay, dahil tumahimik na ang lahat at talagang ewan, nawala naman si Sir Jonsky. Okay, pagbigyan natin itong kanina pa daw itong ni-request ang paubaya. Ipapaubaya natin. Saan nagsimula magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Walang music kayong naririnig, no? Bahala kayo dyan. Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa pinababanggit na mahal mo ako. Ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap,
pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Ayan, itigil na natin ang kaibangan. Sabi ko, tumigil ka na yun. Ayan guys, tayo po muna ay tumahimik kasi dito po ay ang mga amo magdadasal na. Alas 7 na kasi dito, alas 7 na magdadasal, oras na ng pagdadasal nila. Kaya tatahimik na ako. Okay. Ito na. Kaya, Nalaglag pala ako. kanina pa Sir Nalaglag Jones pala. hindi mo ba alam? Napindot ko kasi yung X. Yung X. Sige, ito na. Ay, napindot mo pala yung ex mo. Cover speech. Baby shark doo doo doo, baby shark doo doo doo, baby shark doo doo doo, baby shark, mommy shark doo doo doo. Baby shark doo doo doo, daddy shark doo doo doo, daddy shark doo doo doo, daddy shark. Grandma shark doo doo doo, grandma shark doo doo doo, grandma shark doo doo doo, grandma shark. Grandpa shark doo doo doo, grandma shark doo doo doo, grandpa shark doo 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 doo. Rana with doo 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 doo, Rana with doo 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 doo. Ang galing nga. Sorry, Tapos na. Di ba? Natapos agad. Thanks for watching. A like would be Thanks for dancing. Totoo na sige pakuto, totoo na may ito mo kigol mo patay kigol. Ganyan pala isayaw yan? Nakasalot? Puro tumo tato idachi ka
So takai no sora e namoro yo tatakamai na wo mo. Darao tagai no te toti mugera wo sinjau kunin no nakama. Buroti so pavoni enoche wo kakete. No kuson sorry wo joka mo made. Ocho no yoki wa mo chikai. Ganyan pala sayawin yan. Ayaw pala to. Tato ikomi no gaero tomo. Tato iyokoti uko sago tomo. Otayo tatakai no otawo karao tatakai no mechi wo. Ashina ni wo sorete yoko. Yugai wo shinjai wo. Nino nakama. Boroti sa maboni. Asoketa enochi. Tobusi ocho ono. Ati mademo. Menano. Ikaw mo. O chikai. Multis paiba. Paano yun? Paano yung last? Paano? Voltage! Alang yan. Hirap pala basahin ng Japanese, no? Hirap pala basahin. Parang sasapak lang eh. Paano nga, Ma'am Perlin? Ulitin mo nga. Ulitin mo nga. Voltis Paiba. Oh, Voltis 5 yun. Ma'am, Ate Che. Pag may matamaan talaga nun, sa pool talaga. Okay. Si alam mo, Ate Che, pag natulog to si Ma'am Perlin talaga mamaya, ihi talaga to. Kasi nga yung tawag sa Ma'am Ate Che, yung sa Bisaya ba, pag yung sobrahan sa laro, tapos na Daman-daman nun. Kawawa si mamaya, si Ma'am Ilongga pag naihi ako sa higaan. Bukas, mangangayayat na yan si Ma'am Ilongga. Hindi, si Ma'am Perlin yun. Naku naman, hindi nyo pa din kami nakilala. Pagkabaliktad-baliktad pa. Buntis 5. Buntis. Ano ba yung mga kanta ng Sir Che, kumanta ka umakyat ka kaya dito? Magpapalaro na ata si Ma'am Tilay. Tapos na pala, guys. May tawag niyan Ate Che Yung yung nahilasan na tawag niyan. Yung bata ba, katulad ng bata pag nasubrahan sa laro, di ba, naihi. Bunguton, kili-kili, baho, dili, maligo, dagan. Kantahin mo, sir. Kantahin mo yan, Sir Jonski. Sige. Bunguton, kili-kili, baho, dili, maligo.
teka. Anong lyrics? Ayun. Alright. Bungoton, kili-kili, baho. Dili maligo kay mudagan ang kabo. Dili manabon, dili mag-shampoo kay baho. Memorize natin siya. Ano? Tapusin mo yung lyrics mo. Hindi naman yan na dugtungan, Ma'am Ate Che, dugtungan mo. Nagtungan mo, hindi ko na alam eh. Di ko matapos. Ay, nanonood din pala to si Ate Chi ng Voltis 5 pala. Bisaya pala to si Miss Ann pala? Si Ma'am Ann pala? Sa sunod, tapusin ko. Nagutom kasi si Ate Chi. Kasi kain lang kasi kinakain dyan eh. Ano na naman gigi-regi mo dyan, Sir Check? Ikaw talaga, Sir Check. Anong oras dyan ngayon, Ma'am Perlin? 7:08 PM. Lahat ng season, meron yun anak ko ng bahay pa sa bahay. Adik na, no? Kaya ngayon may Voltis 5 eh. Oo, CD. Na meron pa nga sa yung Ate Che, yung sa ba, yung BHS ba, BHS. Naku, makaluma nga talaga ito si Sir Junski. Oy, naabutan ko pa yan, BHS. Kaya nga. Doon pa ako sa kapitbahay ko manood. Manood ako ng TV tapos pag nagalit yung nanay doon sa anak niya, patay ang TV, di wala na. Uwi na kami. Kasi wala na may TV. Yung galing ka sa eskwelahan ba, tapos magmamadali ka na pauwi kasi hahabulin mo yung Voltis 5. Palubog pa lang ang araw dito. Alam na. Lulubog, lilitaw ang araw. Magpalaro na ata si Ma'am Tilay. Magpapalaro na ata si Ma'am Tilay. Baka natulog na yan si Ma'am Tilay. Ma'am Tilay, tulog ka na, Ma'am Tilay. Kasi ako batang 90s kasi ako eh. Mga 1990, Ma'am Tilay. mga 1996. Sa Corage. Yan, yung Ghost Fighter. Magkasabayan sila eh. Sir Jimmy Per. Si Ma'am Charmin din nanood din yan. Ang kasi niya, may Doraemon. Once upon a time. Doraemon, tapos Mojako. Ghost Fighter, Flame of Rika. Tilitaves, B1 Bito. B1 Bito. Sa Corage. Tapos yung pag-shoot ba ni Kuguri na umabot ng 1 linggo? Yung Rosalinda, yun, si Ramil. Sa 3:00 ata, yun. Umaga ba yun? Rosalinda, yung Rosalinda, ayam mo. Oo nga, oo. Yung si Marimar din, Marimar. Kaya yung mga ganyan. Yung galing kasi eskwelahan ba Makaluma ka tapos talaga, Sir Junski. yan lang talaga yung inaabangan mo kasi walang gadget. Tapos pag buo yung buwan, nagpatintiro doon sa may kalsada. Di ba? Batang 90s.
Oo, mga batang Sir 90s kasi Junski, yan. batang ano? 90s ka pero hindi ka Si- pa nag-asawa. Si Rosalinda. Napapanood mo ba si Rosalinda? Ha, Sir Jinsky? Dragon Ball, oh, yung Dragon Ball. Hala, si Ate Chi. Si Ate Chi. Hapon kasi yun siya, mga ano, alas 4. Ang uwian kasi dati sa school, mga alas 4 din. Hindi na makaantay ng uwian eh. Kasi nag-out na sa 4:30. Ang tagal buksan yung gate. Akyat doon sa may pader. Wala, gawain mo pala yan, Sir Junski. Oo, skip. Nag-skip. Wala. Yung ma'am, Ninang Grace, yung batibot sa yun, tuwing Sunday yun, umaga, yung batang batibot. Tapos, Tingnan yung mo, tayo updated pa na siya kung anong sa araw yan. sineskwela. Matinik. Yung matinik din, matinik. Oh, yung mga ganyan, no. Nakakamiss yung gano'n, no. Ngayon, galing sa trabaho, Aray. Sabog. Oo, hindi pa kasi uso yung mga gadget dati na, Ma'am Charmaine, no? X-Men. X-Men. Teletubbies. Yan yung paborito ni Ma'am Charmaine. Teletubbies ni Ninang Grace. Ala, asa na kaya si Ma'am Tilay? Si Ferlin Dito ito. ako. Inaantay ko lang kayo dyan. Sino daw? Sabi ni Ma'am Barba. Ngayon, puro nga na Wala, Netflix na pagtapos lang na no, Ate Chi, no? kwentuhan. Netflix na lang no, Ate Chi, no? Sir Sige Junski, na, tumahimik ka na Ate- dyan. Ma'am Magpalaro na si Ma'am Tilay. Tulog na sila. Sige lang. Take your time. Baba na ako, Ayan, guys. para sa team Thank you, ko, yung team Pio na nandito, may message muna ako sa GC, mga guys. Yung team Pio, pumunta muna kayo sa GC. May sinabi ako sa GC. Team Pio po, silip muna sa GC. Nagro-roll call ako sa GC, mga guys. GC muna yung team Pio. Tapos magro-roll call ako. Ayusin ko lang tong ating attendance. Philip, sa GC yung team ko, ha. May sinabi ako doon. Nagro-roll call lang ako doon. Sir Dong! Sleep! Matulog ka na nga, Sir Dong. Alam mo namang sa edad mo yan, yan ang gantong oras dati kayo natutulog na. Tulog na, Sir Dong. Yung team ko lang, yung team ko pumunta sa GC. May message ako sa GC, sa team ko na nadito. Ayan, palaro na tayo mga guys, palaro na. Silip na lang sa GC. Huwag na kayo dito magpalaro mga guys, doon kayo sa GC. Team ko lang ha, kung wala kayo sa team ko, ayan, pasensya na kayo. Nagro-roll call lang ako doon para sa kabuhayan. Kabuhayan talaga. Kung wala kayo sa team Pio Clariken, goodbye na kayo. Sir Dong, kainama na area. Ang ingay, kay matulog na. Tapos na, ng kantahan din eh. Matulog ka na, Sir Dong. Yung ganaring oras, hating gabi na, dapat yung edad mo, Sir Dong, natutulog na. Wala nang chismis-chismis din eh. Ano na to? Palaro na. Tayo present na tayo mga guys. Huwag na natin pansinin yan si Sir Dong. Comment man ako. Kulang, Ma'am Ilongga. Team Pio lang po ang may 5 members. Team Pio lang po. 5 members kami. Si Katnik, si Miss Ann, si Joben, si Mike PJ, si Gulyangers,
at ako, 6 po ang Team PU for tonight's video. Ayan, type present lang mga guys, type present lang po tayo. Ang daming sinasabi na rin si Sir Dong. Ang sinabi ng matulog na. Makakahalata pa eh. Hoy, hinahanap ka na ni Ma'am Ivy. Lakad na doon. Huwag na dining natispis pa din eh. Hindi na nga. I-hide ko nga yan. Patanggal nga po ng jacket yung si Sir Dong. I-hide ko. Yan, type present tayo. 143, 143, I love you katrabaho. Hala, nag-zoom. Ayan, 143, lumakad na nga doon. Hindi na nga kinakausap. I-hide ko talaga noon. Naku, talaga naman. 143, Abay, Ate Cheber, Ba Bernard, Bet Squadra, Katnik, Charmaine, Dardy, Emeline, Excellent, Ferlin, Ferlin Love, Ganggay, Inday, Jensig, Juris, Jun Lasso, Junski, Jimmy Per, Joben, Kuya Guard, Langky, Loris, Love Me, Manelia, Mares, Marlene, Mike's PJ, Mike's PJ, mag-sin ka din doon. Miss Antay 1, Pieces, Ramel, Ride Safe, Rudy, Gulyangers, The Pride, and Zach. Ayan. Kinakabahan. Palaro na tayo mga guys ha. Nandito kayong lahat. Lahat na nila pag nandito. So, hindi ko na kayo tatanungin. Nandito kayong lahat mga guys. Ma'am Tilay, magpaalam na ako. Uwi na kami sa bahay. Bye guys. Ang dalawang bibi na lang matira dito. Sige po ma'am. Ingat-ingat Ma'am Langky. Salamat Ma'am Tilay. Kain ka na Ma'am Langky. Baka nagutom ka Ma'am Langky, kain ka na. Sinabi na Ma'am Tilay, oh. Ano muna tayo Ano nga bang palaro natin? Basahin mo yung live chat. Oh! Anong sinabi? Wala akong live chat. Wala ka nakita. Ito, oh. I-highlight ko na. Ayan, oh. Ayan. Ako? Wala na. Nawala na si Ma'am Tilay. Naku. Ayun, bumalik din.
Nakamute ka ata, Ma'am Tilay. Ma'am Tilay, Kainaman na, nakamute nakamute ka. pala ako. Ginugulo kasi ako ni Sabi Sir ko eh. Dong, nandun sa GC namin, nagsisin doon. Sinira yung diskarte ko. Wag na kayong mag-attendance mga guys. Yung 30 na team ko, ini-attendance kong lahat. Ewan ko lang kung hindi kami manalo dyan sa first 20 ni Sir Dong. Ay, hindi pala niya sinabi. Ba't ko sinabi mag-attendance mga guys? Nai-attendance ko yung buong Ay, team ko, patay. 30. Mag-attendance Ewan na ko na tayo. lang sa inyo dyan sa baba. Kala nyo nananahimik Patay. ako ha. Kala nyo nananahimik ako dito sa taas ha. Kala nyo nagtutulog-tulugan ako sa taas ha. Tinidiskartehan ko kayo. Ay, may watch hours pala yun. Sir Junski, ikaw na magpalaro. Magdadagdag pa ako ng benting team. Ang bagal ng internet ko, hindi ako makapag-attendance oh. Kaya pala nanahimik si Ma'am Tilay. Ay, naku, Ma'am Tilay. Naglalag ako guys, wait lang. Seryoso to, seryoso, naglalag Kunyari ako. lang yan. Kunyari lang yan Mahina kasi guys, yung internet nag-attendance ko. yan. Wait, alam mo Sir Junski, kanina ko pang alam na may attendance si Sir Dong, kaya ako tahimik dito. Hindi ako natutulog mga guys. Ina-attendance ko yung 30 ko na team. Kala nyo ha. Lahat ng team ko naka-attendance na. Kaya wala kayong pag-asa kahit isa. Kahit tulog sila ka mga guys, ini-attendance ko sila. Wala silang magagawa. Huwag na kayong mag-attendance. Wala kayong pag-asa. Ayan, tayo present na tayo. Nasaan na ba tayong palaro? Ilan po ang play all natin, ma'am? Ma'am Ilongga? Kay Nagbakod Ferlin, mga ma'am, meron siyang 10 guys. play all. Parang nag-attendance na silang lahat. Parang wala na silang pakialam sa akin. Kay Ma'am Ferlin lang po. At saka kay Ma'am Grace po, ma'am. 8-5 play daw sa Si kanya. Ma'am 5 Zap? hours play. Opo. Okay po. Okay, palaro na tayo. Nasaan na ba yun? Oh, wag na kayo mag-attendance. Wala kayong pag-asa. Hindi. Shit. Wala. Oy, naikot yung screen ko. Ayan. Magbibilisan ko na mga guys kasi ang hina talaga ng signal ko. Ano na muna tayo? Subscribers muna tayo. Type present po sa ating subscribers. Okay.
Hmm. Dalawang 50 subscriber po tayo sa ating sharer. Sharer ito mga guys, sharer po. Type present po. Wala akong ginagawa, sir. Sino yun? Ate Che, Ate Che, Ate Che. Malungkot ako, Sir Dong. Ate Che, nag-share po. Sharer po yun, Ate Che. Kulang pa ng isa. Baka nalusutan ako. Next Quadra. Ayan. Next Quadra, sharer po. Nag-share po ba kayo? Kasi ito si Sir Dong, kung hindi ito nag-send sa GC ko, hindi nyo malalaman na meron ng premiere bukas. Nag-send doon. Kainaman na. Hindi nakita na ako'y nagmumudmud ng attendance doon sa GC. Lalabing siyam tuloy ang aking nai-attendance. Hoy, hindi Sir Dong. Ano mo 'yon? Tawag din iba ang attendance ng iba ang attendance ng event kaysa sa regular live. Kala mo, hindi mo ako basta hindi mo ako. Ay, oo nga. Iba yun eh. Nasira tuloy yung diskarte ko, lalabing siyam. Kaya nga ang iba doon sa regular. Hala? Baka ang binigay ko sa team ko ay yung yung regular live. Patay tayo. Langya, yun doon nga. Teka lang guys, sisilip lang ako sa GC ko. Mali yung binigay ko sa team ko. Hindi, tama yun. Hindi ako magkakamali. Pusahan ako. Langya, ang bilis ko pa naman. Huwag tayo magpalaro. Gulo ako ni Sir Dong. Isihin nyo yan. Hindi ako pwede magkamali sa team ko. Sigurista ako. Wait lang. Chine-check ko. Mahirap na. Tama. Tama yung binigay ko sa team ko. Hindi ako pwede magkamali mga guys. Attendance ko. Si Junski andun sa regular live stream. Uy, nanalo pala ako. O yun, nanalo pala ako. 50 subscribers yan. Doon mga nga ako. Walang iya talaga. Oh, nandito Okay, pala next si Sir tayo. Dong din. Basahin yung mabuti guys. Di kayo magdalawang LS premieres ni Sir. Tama yung ibinigay ko sa team ko. Yung mga team ko na sumilip sa GC, nasa tamang Mali kayo, pala yung mga guys. pinasukan ko. Tama yan. Next. Yan. Pagdalas kayo mga guys. Hindi attendance. Hindi nga kayo papasok. Hindi kayo papasok mga guys. 11 ang aking First 20 ba? First 20?
Yun. Si Jun. First 20, 11 ang aking ini-attendance. Isa na lang ang Di wala inyong na pag-anuhin, palang pag-away-awayin. wala na palang pag-asa 'to. Kuya Guard! Kuya Guard, Marlene, and Ma'am Nelly. Okay, hindi nagpe-present. Ta-timer ako mga guys. O hindi sila nag-iingay. 30 seconds tayo sa mga tinawag ko po. 30 seconds. Kuya Guard. Wala na. Nandiyan si Kuya Guard. Nasaan? Si Kuya Guard. Si Ma'am Marlene at si Ma'am Nelly, wala. Nakita ko si Ma'am Marlene. Okay. Next tayo. Oo na, okay na Sir Abay. 1, 2, 3, 4, 5. Dalawang 100 subscriber po tayo. Dalawang 100 subscriber. Nire-remove ko yung mga nanalo mga guys ha. Para hindi tayo mag-ulit-ulit. Para may Oo nga, grabe si Ma'am Tilay talaga, oh. subscribers. Rudy Mondelo, 5%. Rudy Mondelo. Wala na talaga 'to. Yun, pagbukas ko nung YouTube ko, ang kauna-unahan kong nakita, yung premiere ni Sir Dong. Ayun, kasi yun, mag-i-invite sana ako ngayong gabi kasi malimit gabi ako nag-i-invite. So pagbukas ko ng YouTube ko, naka-cellphone ako, nakita ko yung premiere ni Sir Dong. Ayun, nanginginig-nginig pa mga guys, nag-attendance agad ako tapos binigay ko agad sa GC ko. Kaso nandun si Sir Dong. Nakita niya agad na ikinichismis ko na may premiere na. Wow! Mga subscriber. Si Rudy, nandiyan ba si Rudy? Miss Ann, Emeline, iyon. Wala po siya? Wala si Sir Rudy? Okay, pag dineclare ko 'to, wala na po yung kay Sir Rudy ha, pag nag-declare ako. Buti na lang naisipan ko na mag-invite. Kaya ako nakita. Hoy, joke lang 'yon. Hindi ko ini-attendance yung 11 kong team. Sinira ko lang ang inyong mood. Hindi ko in-attendance mga guys. Hindi ko sila in-attend. Yung mga nag-send lang sa GC ko, yun yung nag-attendance. Siguro nasa Marlene. Siguro nasa 10 lang yung team ko na nag-unite. Kaya kayang-kaya niyo pa yan. Hindi ko in-attendance. Ang mga ari naman, kala mo naman lalamangan. Hindi ko sila in-attendance mga guys. Joke ko lang yun para wag kayong mag-attendance. Next tayo, next. Ang in-attendance ko lang sarili ko at si Daddy doon. Tsaka may isa. Kasi may isa akong favorite eh. Yun lang yung in-attendance ko. Huwag mo na pong ilarin, Ma'am Tilay. May favorite ako, tulog na eh. Ano? Kasi nagpang-abot kami ni Hindi, Sir Dong totoo. doon. Totoo. Marami tayong surprise bukas. Attendance lang kayo. O yung mga guys, ang mga ari naman, magagalit na agad sa akin na ini-attendance ko yung 11 kong team. Yan ang dami daw pa-premyo sa inyo. Huwag nyo na akong awayin.
Pero kung hindi talaga si Sir Dongdon, hindi niyo malalaman na na-premiere na. Hindi ko alam kung bakit yan may pagdayo pa doon sa GC ko, may pagchismis pa doon. Nalaman niyo tuloy. Oh, Hindi rin ko yun meron sinaisip pa. yun eh. Ano nga ba tayo kay Ma'am Zac? 8. Kay Ma'am Perlyn, 5. At kay Ma'am Nelly, 5. Okay, ano tayo? Pero hindi mo naisip. Shuffle, yung nasa baba mga guys, kukuha lang ako. Ma'am Betty, attendance mo na yung mga jowa mo. Ikaw talaga, kunwari ka pa, Ma'am Bet. 8 tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 na lang muna tayo kasi nandito si Ma'am Zac. Ilagay ko sa ibang lagay ko sila sa iba. Delete natin. 8 tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para kay Ma'am Zac. Another 5 tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Bababa ko lang yung mga nanalo. Ma'am Ilongga, meron ba tayong para sa 5 team? Opo, ma'am, meron po. 100 sub. Ayan, iroroleta ko na lang yung team ko, guys. Team PU lang po yung naka 5 members. Roleta ko na lang para wag na kayong magtampo dyan. Roleta ko na lang yung team ko. Yung team ko na lang yung iroroleta ko. Para walang magtampo. 100 subscribers to mga guys para sa Team Pio. No need to type present po. Katnik, Joben, Mikes, Miss Ann, and Gulyangers. Type, wag na pala mag-present. 100 subscribers to mga guys. May 3 counts ba ngayon? May counts ba ngayon? Parang wala naman. Patay tayo dun. Hanapin pa. Wag na. Hindi ko na ito bibigay kay Katnik. Iba na lang to. Dami ng subscriber niya si Katnik. Ako na nga lang ang pipili. Ayan, tapos na tayo, ma'am. Ma'am Ilongga. Maraming salamat po sa lahat na nag-participate for tonight. Sa lahat po ng sumali sa first live stream ni Ma'am Ilongga. Isa lang ito sa ilan pang magiging live stream ni Ma'am Ilongga. Sana sa mga susunod po niya, nandyan pa rin po kayo para makasupport. Bye-bye mga guys. Mag-a-attendance pa ako. Yung mga natitira ko, i-attendance ko din. Maraming salamat, Ma'am Ilongga. I-chat ko na lang sa iyo, Ma'am Ilongga, yung mga winners po. Salamat. Sige po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat sa lahat na nandyan at nag-participate hanggang dulo. Sa mga sponsors, maraming salamat po. Kay Sir Dong, tsaka kay Ma'am Ivy, Sir Junsky, Ma'am Ate Che, thank you po. Ayan, tsaka kay Ma'am Charmaine sa paggawa ng aking thumbnail. Ayan, thank you.